Ayun guys, pinapakain ko ng tagi-tagisang gagamba ang aking mga alaga. Talagang sinasadya ko silang patabain guys, kung inyo mapapansin. Ayan, tulad nitong isang Pokemon Spider ko. Ito. Pokemon Spider yan guys, ay may balat sa likod. Mataba na, ayan o. Paa na lang yung natira guys. Ito nanginginain pa. Yung itim, yung tiger, yung mais, yung isang tiger, etong tiger, ito. Lahat sila guys may kain, kaya lang itong Pokemon Spider na to naubos na, tapos itong isang tiger na to ayaw kumain guys. Pero try ko ulit pakainin mamaya. Ayan guys, PM lang kung anong mga gagamba yung mga hindi ko nabanggit dito, kung ano-ano yan. PM kayo guys. Tatlo yung Pokemon Spider ko guys. Ito Pokemon Spider din to guys. Ito ayan o. Ayan. Tapos ito yung mataba, yung naubos niya na agad. Ayan. Tapos alin pa ba ang Pokemon Spider ko dyan? Ito Pokemon Spider din to. Ito Pokemon Spider. 1, 2, 3. Ang tiger dyan ay 1, 2, and yun lang. Ito tiger din yata to guys eh. Tiger ba yan? Parang hindi. Yun lang guys. Yan, sigurado botsog na lahat yan guys pagka kinabukasan yan. Pero guys, syempre babawiin naman natin yan. Hindi natin pakakainin mga 2 days o 3 days yan para bumalik ang katawan nila. Tapos painumin lang natin sila ng tubig, tapos pakakainin ng langaw, insekto na medyo maliit. Sige guys, pakakainin ko muna tong isang tiger na to, ito, para medyo tumaba siya. Ayan o. Sa nagtatanong kung gaano kalaki ba tong gagamba ko, hindi naman siya derby size guys. Good size lang siya. Good size lang siya. Hindi siya ganun kalalaki. Kumbaga pag linaban ko to, yung sa mga kamats niya lang din. Saka ako naman naglalaban naman ako ng gagamba eh. Pare-parehas ko naman gagamba yung pinaglalaban ko. Para lang mapaglibangan, makawala ng stress pag galing ka ng duty. Diba? Yun lang guys. Mag-like kayo, mag-subscribe, mag-comment kayo kung ano yung gusto nyo itanong nyo sa akin. Bigyan nyo rin ako ng idea guys. Kasi sa akin, para sa akin, sa pag-aalaga ako, okay naman yung gagamba sa akin. Meron naman akong pahamugan, pinahamugan ko rin sila, kinukulong ko. Kaya lang yung iba kong gagamba guys, nandun lang sa tanim na ubas ng airpot ko. Yung mga salmon ko, nandun lang sa paso, hindi naman maalis. Kaya lang may lumayas pala isang salmon ko. Hindi ko na makita. Tapos yung 16 na pinakawalan ko guys, nabotsog. Kagabi, binidyoan ko. Merong mga nangitlog na. Binidyoan ko sila kagabi. Merong mga gumawa ng bahay. As yung iba, payat na, nangitlog na. 5 yung nakita ko, yung 11 hindi ko na nakita. Siguro umalis na or kasalukuyan na nung binibidyo ang kagabi na gumagawa, umiitlog dahil lahat yung buntis guys, puro botsog lahat ng pinakawalan ko. Mga gantong uri din ng gagamba yung mga pinakawalan ko. At yun lang guys, mag-like lang kayo at mag-subscribe sa akin channel para ganahan tayo na mag-share ng mga video sa mga hindi mga nakaranas ng mga nagagamba. Kasi millennial na ngayon, puro computer, puro email, mga ganun. Nakakalimutan na nila yung mga ganitong laro ng gagamba, mga collection. Ako guys kahit tumatanda na tayo, hindi rin ako nahihiya na maglaro ng gagamba na to.
Yun lang guys, maraming salamat. God bless all.